Ito na ang programang tutulong sa'yo sa atin para magabayan tayo. Para tama ang serbisyo at produktong makukuha mo. Ang Botika ni Tita. Kasama si Tita Marou Pahati-Sarne. Kaagapay ang mga ekspertong magbibigay gabay sa mga gamot, supplement o kaya kahit na anong produktong pwedeng mabili sa loob ng butika. Kinig na sa DWIZ Manila, DWIZ News FM nationwide at panoorin sa Aliw 23, DWIZ Facebook at YouTube. Magpagaling at magpa-healthy kasama ang Botika ni Tita. Kung ang pharmacist kayang bumasa ng sulat kamay ng doktor, ang inyong tita kaya magtanong sa doktor. Yung mga iniisip nyo pa lang, aba, itinatanong na natin yan. Welcome po dito sa Botika ni Tita. I am your Tita Marou Pahati-Sarne. Ngayong araw na ito ang pag-uusapan naman po natin, ang ating mga kuko. Alam nyo po ba, sabi nila, yan daw mga kuko natin, dapat tinitingnan natin yan. Kasi minsan, pag nagbago daw ang kulay, may ibig sabihin daw yun tungkol sa ating health. Ganun nga ba? O baka naman talagang may bakterya lang ang ating mga kuko. So mamaya pag-usapan po natin yan with our dermatologist mula sa Makati Medical Center. Pero bago ang lahat, dito muna tayo sa ating health capsule. Nagbabala ang Killing Cancer Kindly, isang charity, kaugnay ng paggamit ng mga multivitamin products na anila ay maaari makapagpataas ng tsansa ng cancer ng hanggang 30%. Ayon dito, ang mga suplemento ay binobomba ang katawan ng matataas na doses ng mga hindi naman kinakailangan nutrients na anila ay mas nakakapagpalago at nakakapagparami ng cancerous cells. Anila kung natural na pagkain ang kakainin, ang natural na bitamina nito ay walang panganib sa katawan dahil nasisipsip nito ng katawan ng mabagal at kinukuha lang ng katawan ang kailangan nito bago ilabas ang hindi na kailangan. Ang synthetic pills ayon kay NHS oncologist Dr. Muhammad Munib Khan ay binabaha ang daluyan ng dugo ng hanggang 2 beses sa nire-recommendang daily dosage ng nutrients na nagiging superfood para sa cancer. Aniya, ang multivitamin supplements ay mas nakakapagpataas pa ng panganib ng pagkakaroon ng cancer sa prostate, bowel at sa breast. At ngayon mga kaibigan, papakilala ko na sa inyo ang ating beautiful guest. Siya po ay isang dermatology specialist mula po sa Makati Medical Center. Walang iba kundi si Dr. Wahina Galvez. Doc, hello! Hi, Miss Marou. Thank you for inviting me here sa show. Kami ang natutuwa na nandito ka uli, Doc, kahit na napaka-busy ng iyong ginagawa dyan sa Makati Medical Center. Kasi ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang tungkol sa ating kuko. Lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, dermatologist din pala ang pinupuntahan pag may problema sa kuko. Hindi ang inyong beautician. Ang ginagawa nila, Doc, pag may problema sa kuko, lalo na yung mga ingrown na yan, surgery sa beautician. Biglang naging surgery yung kanilang nail technician, di ba? Nagkakaproblema tuloy lalo, di ba? So, Doc, ano ang kahalagahan ng kuko sa isang dermatology expert na katulad mo? Ano tinitingnan mo dyan, Doc? Usually, yung mga cases na pumupunta sa clinic namin yan, yung nakikita namin madalas, yung mga fungal nail disorders, no? Usually, kapag pumupunta sila sa clinic, meron silang mga brownish discoloration, yung parang nagbe-brown, parang nangingitim minsan, no? So, pag may infection underneath the nail, also parang pagkakapal, no? So pangangapal, so that's your subungual hyperkeratosis, yung tawag namin. Minsan nagninis-nis din sila, no? So yung parang yung dulo din ng nails, parang hindi nagkakabitak-bitak, nagkaka-cracks, parang gano'n. So basically, pangit kumakapal yung mga nails natin. And most of the time also, meron din silang mga kaakibat na mga skin infections na also fungal. So we also look for them. That's just your nail fungal disorder. Meron din po mga psoriasis na psoriatic nails, no? So
diagnosed with your psoriasis, no, sinasabi nga nila almost 90% around would have at least one episode of nail involvement sa mga psoriasis patients. And also, they may also have your joint pains, your psoriatic arthritis, no? So, usually, meron yung mga nail lesions, nail problems. So, ano yung makikita? So, usually, pag mga nail psoriasis, meron silang parang mga maliliit na depression or what we call your nail pitting. So, basically, marami sila, no? Let's say, more than 10, more than 50. So, yan, on other areas of the nails. And then, also, they may also have your, pag-iiba ng kulay, no? Kumakapal din sila minsan, just Pag like your nail. ka. Yes, then po. And then also, they may have your mga salmon patch, yung parang nagkakaroon ng parang yung mga parang maliliit na kulay or parang mga dots sa nails, underneath the nails. So, papacheck po natin So, siya hindi sa dekorasyon yun. So, kailangan pa-check po natin yan sa mga dermatologists. No, para they can do a dermoscopy and later on, we can advise for a nail biopsy para totally ma-check natin under the microscope kung ito ba ay psoriasis. Because hindi rin naman din ito talaga pang minsan lang na treatment. It's a lifelong treatment if you're diagnosed with your nail psoriasis. So, kung may nail psoriasis ka, ang dapat na gamutin sa'yo, yung kabuuan na problema mong psoriasis, hindi yung particularly nails mo lang. Yes po, especially kung merong nail, meron kang skin involvement. But if it's just nails, just the nails lang po. Sometimes they could also happen, just the nails lang. Talaga? Yes po, but most of the time also, they may have joint pains, your psoriatic arthritis, and they also have your skin lesions. So, pag yes, they can also just get your nail psoriasis. So, aside from the nail psoriasis, Pag may nail psoriasis ba, tinatanggal yung nails para gumaling agad? hindi naman po. We have like yung mga different naman. Biologics is one that can also hindi na kailangan tanggalin. No? So, not needed naman po na tanggalin. So, phototherapy, you can also use. Or so yung mga soak, yung mga puva, yung mga pag-employ po ng mga topical, parang chemotherapy, parang ganun po. Oh, may So, ganun pala pag yun. may nail psoriasis. Yes po. So, you have to consult a dermatologist para po mas ma-actionan po natin. Mabigay yung proper treatment. So, yan. Aside from those, I've also seen sometimes yung mga, eto common to, your benign or yung longitudinal melanonychia. So, para silang yung mga band, brownish na band, na longitudinal bands on the nails. So, ito yung mga pasyente, ay cancerous po ba to? Because sometimes they can also be seen in your mga subungual melanoma or yung mga melanoma or yung pangit na type ng nunal. No? So, usually, meron silang parang dark brown, but usually, pag benign, na nandun sa nails mo, pahaba. opo, para silang parang isang ganun, para isang Isa lang. banda. Pwedeng mga dalawa, less than usually 3 millimeters, mga ganyan sila. Tapos, very regular naman yung borders nila. Tinignan ko tuloy No? ako. So, usually, yan, hindi naman iba-iba, nag-iiba yung kulay. Because pag nag-iiba, so you have to think baka ito yung mga malignancy. So, we can do the dermoscopy, we can differentiate them with the melanoma, which is the bad type. No? So, for mga melanonychia, so ito lang yung parang mas, yung nag-activate lang yung function ng mga melanocytes or yung mga melanocytes, ito yung mga cells na nagpo-produce ng pigment underneath the nail. So, nag-activate lang sila because may pressure, maaring may trauma, maaring may friction, constant friction whenever you're wearing occlusive footwear, no? Sometimes during pregnancy, pwede rin mag-increase, drug-induced melanonychia, chemotherapy can also can also trigger your melanonychia. So, yun yung mga benign. May mga pangit naman din po. So, yun nga po, melanoma and your squamous cell carcinoma. Ito si squamous cell carcinoma, hindi siya masyadong nadadiagnose commonly because it can also present or pwede siyang mimicker, sabi nga, no? Pwede siyang makita sa mga ibang condition like yung mga warts or mga
ibang mga nail, unless yun nga, nakita na talaga sila na meron na silang ulceration, meron na silang bukol, so later on dun pa lang sila nababiopsy or so basically ito Dahil lang yung sa mga kuko, nakita mo na sa kuko, pagkatapos pag-check mo, Yes. naku, ito pala ay Opo. pwedeng cancerous. Opo. So, and Oo. also, we have to take note, may mga races like tayo, mga Oo. Asians, we're more prone to having yung mga subungual melanoma. So, yan yung mga iisipin din natin. Yan. So, ang kuko, hindi lang sa kamay, sa paa rin. Dapat chinecheck. Yes. Opo, tama po yan. Very important yan. So, prevention, have to always check kung, especially sa mga elderly, no, because bumababa na yung immune system. And yun nga po, for the melanoma, subungual melanoma, meron tayong mga diagnostic criteria. So, we have this A, B, C, D, E, F. No, so A, ano pa yon? Yung age, 40 to 70 years old, more prone to having your melanoma. So, pag tumatanda, no, increase in age. Also, mga, sabi like what I've said, at least 10 to 20% higher, no? Africa, well, African Americans are saying sa mga books, no? And also yung B, that's your parang border. So usually when you do the dermoscopy, medyo blurred or irregular yung border ng yung parang line or yung parang yung band dun sa nails natin. So yun, and also yung width, no, more than 3 millimeters or at least more than 2/3 of the nails. So basically pag malaki ay baka kailangan i-biopsy na to. Yun. Your C, usually yun yung parang changes. So nagkakaroon ng ulceration, nagkaka-pain na siya, lumalaki siya or mga nodules. So usually, no, so yan. Tapos yung mga Nung lumalaki, namamagana siya, yes, so umaangat, ganun ba? yes po. Oo. So basically yan, yun yung parang nag-aano na tayo, mag-iisip na tayo na baka kailangan. So marami pong mga tayo, may mga diagnostic criteria for the ruling out, no? So but the histopathologic diagnosis is still the best. And then parang the gold standard for ruling out, no, yan po yung mga, ito ba ay skin cancer, no, or ito ba ay melanoma, no, or is it just a benign longitudinal melanonychia. So yun So, po. kailangan talaga patingin po sa dermatologist, hindi po doon sa ating beauty parlor. Kasi baka mamaya pinapagalaw nyo, yung pala ito ay cancerous na, no? Oo, pero kanina, Dok, nabanggit mo yung tungkol sa pagbibitak ng kuko. Marami ang ganyan ng problema nila eh. Sabi nila, ano yun, yung parang minsan nga, ang hina daw ng kanilang kuko, konting bagay lang, sira kagad. Ano ba yun, different pa yun doon sa pagbibitak-bitak, doon sa nasisira dahil lang ginamit mo yung kuko mo? It could be, yes. Meron tayong mga congenital na nail problem, nail disorders, na you have this 20 nail dystrophy na talagang pinanganak lang talaga silang manipis yung skin nila. No, they're just prone to breakage. So, ito talaga, wala naman tayo talagang just to monitor. And then, of course, have to take note nga, since manipis yung mga, because your nails are also skin din sila. It's just a parang specialized form of your skin, no? So, we have also to take care na hindi rin tayo ma-expose continuously sa mga chemicals, irritants. You have to wear yung mga personal protective equipments, your gloves whenever we're washing, or detergents, or yung paglalaba po, no? Yan. So, kailangan pa rin meron tayong part dun. Tapos, yun nga, yung part din po talaga yung pagpipitak-pitak. So, aside from the congenital, meron din kasi minsan yung mga deficiency sa mga, vitamins. Yes, so pwede rin po yun. So, nagkakaroon din sila mga nail deformities, or meron lang din talaga mga conditions, inflammatory conditions sa nails, like your lichen planus. Ayan, usually bitak-bitak din yung skin nila. They may have longitudinal ridging, so very, din sila, mahina, no? So, deformed din. So, basically, it's a part din po. Depende po talaga kung ano yung reason. Fungal pwede rin na magbitak-bitak. Pwede rin po, no? Mas lang siya, mas kumakapal, more kumakapal siya, mas nag-iiba yung kulay, no? Because yung mga fungal, gusto talaga nilang sumisiksik dun sa layer
layer ng nail na yun, no? So kaya nagpo-produce sila ng enzymes that makes them thrive. So para mas dumadami sila. So, kumakapal in a way yung keratin natin sa nails na to. Kaya ba yung ibang fungal parang umaangat na yung kuko nila tapos halos matatanggal na? Yes po. So parang Oh. gano'n. So kinakain. So parang nagkaana sila. Mm-mm. So you have to take, ayun. So pag may mga ganitong symptoms, lesions kayo napansin, punta pa consult po. Huwag na tayong umasa sa internet, yan, si Mr. Google. So kailangan Ikaw na sometimes pinapatak mo. gusto natin kasi gawin. No, so minsan pag ganun, pag bumabalik, pumupunta na tayo sa doktor, so minsan mas nagkakaroon pa ng complications. Mas malala na yung kanyang sitwasyon. Pero tumutubo ba uli ang kuko kapag kunyari natatanggal dahil sa fungus, ganyan? Yes, tumutubo naman po sila as long as talagang hindi na babalik yung fungus. So treatable naman din po siya. So we have your topical mga topicals na pwede natin silang ipahid, no? But for long periods talaga siya. We can also give them mga oral na antifungals, no? So yan yung mga part ng treatment ng, and of course prevention, no? So iwasan yung laging mabasa because these are the factors na parang gusto ng mga bacteria at ng mga fungus, no? Yung basa because they're warm, moist areas, no? So madali sila makapasok, especially pag mahina yung kuko, no? So we know pag laging nababasa, macerated din. So the barrier in this area is also parang defective. Yung pang onychomycosis, Doc, Yes. fungal yan? Yes, yun po yung term natin. So yun, si Okay. onychomycosis. So marami siyang marami siyang causes, no? So with different species also ng mga fungus. Oo. So iba-iba pa pala silang lahi, ganun. Tapos tumitira doon sa kamay mo o kaya doon sa paa, di ba? So Yes hindi lang naman po. sa paa kasi akala nila lagi alipong di ba? Yun yung fungus, di ba? Yeah, so they can also have, sometimes they just start as yung mga alipunga na mga foot or your mga tinnitus yan. So yung para mga but extend na kasi sila sa nails. And sometimes pag nakamot, so sometimes the nails, they can also Nahawa. get infected. So yan. So hawa-hawa na siya. So we also need to take care yung mismong skin, yung surrounding skin, yung feet natin. Because these are also warm, moist areas. So yun. Pero Dok, naniniwala ka ba dun sa sinasabi na kapag nag-iiba daw ang kulay ng kuko mo, may kinalaman sa health mo? Like pag kunyari medyo bluish, ibig sabihin may sakit ka sa puso. Yeah, sometimes Oo. they can also be an indicator. Like your blue nails, no, or cyanotic, meaning kasi there's a lack of oxygen na dumadaloy, no. So sometimes they could be seen in mga congenital heart problems, no, also mga there's clubbing, no. So so there's clubbing yung parang umuumbok, no, so mga COPD patients. So basically, marami talaga pong so nails is not just for yung parang dahil maganda. yes, for for Kulayan. aesthetics. So but also this is also a clear indication. There's a direct na it's a direct part of our health din. So huwag kayo rin palaging kulay-kulay ng nails kasi minsan hindi natin nakikita na may mga changes na pala nangyayari. Yes, Dahil tama lagi po. may kulay yung nails mo. Also, diba? we have to take note that yung mga nail polishes, Oo. they can also cause your contact dermatitis. Oh, yes. Yeah. So yung mga resin. Yan. So yung mga part or chemicals, they can also cause allergic contact dermatitis, and when you scratch your eyes, they can also cause yung mga redness, irritation. So you have to take note. Also syempre, yung direct na nasisira niya talaga yung nails natin. Okay. Anyway, mamaya, usapang kuko pa rin tayo. Huwag kayong aalis sapagkat isa pa sa problema, yung ingrown nail. Bakit daw kasi nagkakaroon yan, Doc? At kanino ba dapat pinatatanggal daw yan? Tama ba na ipaniper nila yung kanilang ingrown nail? Yan po ay sa pagbabalik ng Botika ni Tita. Sino ba ang hindi pumunta ng butika sa atin? Lahat naman yata tayo nakarating na o kaya natulungan na ng butika para sa mga hinahanap nating gamot o kaya mga bagay na pwedeng makuha sa butika. Narito na ang programang tutulong sa'yo sa atin para magabayan tayo. Para at produktong makukuha mo ang
Botika ni Tita. Kasama si Tita Marou Pahati-Sarne. Kaagapay ang mga ekspertong magbibigay gabay sa mga gamot, supplement o kaya kahit na anong produktong pwedeng mabili sa loob ng butika. Kinig na sa DWIZ Manila, DWIZ News FM nationwide at panoorin sa Aliw 23, DWIZ Facebook at YouTube. Magpagaling at magpa-healthy kasama ang Botika ni Tita. Fuji Denso believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fuji Denso? Just like families and companies trusting Fuji Denso, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fuji Denso HD inverter appliances. Fuji Denso, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fuji Denso. Quality above all. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Achoo! Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon 3 days versus Neozep 4 days. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Z Plus now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Api ka pa sa batas. Huwag kang mag-alala, may lapid law na magtatanggol sa iyo mula kay Senador Lito Lapid. Ito ang Republic Act 9999 o ang Free Legal Assistance Law para sa mga walang abogado. Kahit na sinong lawyer ay pwede mong kunin ng libre dahil pwede nilang ikalta sa tax nila ang charge nila sa kaso mo. Kasi nga, isa lang sa inyo ang dapat bigyan ng Public Attorney's Office o PAO ng abogado na kalaban mo sa kaso. Sa Free Legal Assistance Law o ang Lapid Law, may abogado ka na agad. Lingkod, Lapid. Para sa masang Pilipino, Senator Lito Lapid. Senator Lito Lapid. Para tuloy-tuloy ang saya. Kasi isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. At panalo sa bingo, Plus na saya! Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot. Visit bingoplus.com. Learn more. Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. direct. Sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo, Plus na saya! Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com. More with Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above. Game responsibly. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Ang Farex, 995 pesos per capsule SRP lang. Kayang araw-arawin. Ang vitamin E ng Farex, 995 pesos SRP lang. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Ang vitamin E na kayang araw-arawin.
Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Technogas Technique Kitchen Appliances. Technogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Technogas Technique appliances. Technogas Technique, your cooking partner. That's the Technogas Technique. latest, pinakabago at tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Pilipinas, narito na ang tamang balita sa mga oras na ito. Opisyal lang tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang orihinal na 1734 Murillo Velarde map, ang kauna-unahang mapa ng Pilipinas. Obra ito ng Spanish Jesuit na si Pedro Murillo Velarde, kasama ang mga Pilipinong sina Francisco Suarez at Nicolas de la Cruz Bagay. Gumampa ng mapa ng malaking papel sa pagkakapanalo ng Pilipinas 16 arbitral case nito sa Permanent Court of Arbitration laban sa claims ng China sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagbibigay ng ebidensya sa historical claims ng Pilipinas kaugnay sa teritoryo ng bansa. Umaasa naman si Pangulong Marcos na magsisilbing inspirasyon ang mapa para sa pagsusulong ng mga Pilipino ng hustisya, pagkakaisa at paglaban sa kung ano ang dapat para sa bansa. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. At yan ang tamang balita sa mga oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng DWIZ News digital channels, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, DWIZ News app at DWIZ News website. Ako po si Laika Cuevas. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Technogas Technique Kitchen Appliances. Technogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Technogas Technique appliances. Technogas Technique, your cooking partner. That's the Technogas Technique. Gandang gabi. That Time Check was brought to you by M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. That time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos of jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. DWIZ. Sino ba ang hindi pumunta ng butika sa atin? Tayo nakarating na o kaya natulungan na ng butika para sa mga hinahanap nating gamot o kaya mga bagay na pwedeng makuha sa butika. Narito na ang programang tutulong sa'yo sa atin para magabayan tayo, para tama ang serbisyo at produktong makukuha mo. Ang Botika ni Tita. Kasama si Tita Marou Pahati-Sarne. Kaagapay ang mga ekspertong magbibigay gabay sa mga gamot, supplement o kaya kahit na anong produktong pwedeng mabili sa loob ng butika. Kinig na sa DWIZ Manila, DWIZ News FM Nationwide at panoorin sa Aliw 23, DWIZ Facebook at YouTube. Magpagaling at magpa-healthy kasama ang Botika ni Tita. Okay, balik po tayo dito sa Botika ni Tita. Kasama pa rin natin Dr. Bahina Galvez, isa siyang dermatology specialist. Pinag-usapan natin ang kuko. Yes, kuko ay bahagi din po na tinitignan ng mga dermatologists. So, bahagi rin pala yan ng ating balat area. Wag po niyong basta pinababayaan kapag may mga changes na nakikita kayo sa inyong kuko. Katulad nga na sinabi mo, Doc, di ba, yung baka nagbibitak-bitak, ano pa yun? Yung umuumbo. Yes, your clubbing. Clubbing. Pagkatapos yung kulay blue,
or basta unusual o kaya may mga dots. Yes. Yung mga kuko. Yung mga So, puti-puti, Dok, may mga iba ganun eh. yes, Oo. puti-puti can also be a type ng fungal infection. Yan. So, okay. mga immunocompromised, usually, meron din po sila mga white superficial fungal infection. So, Okay, marami. parang mga moon daw, yung parang buwan. Oo. Okay. So, that one could be a sign na parang may previous trauma naman din po. Yan. Okay. So, basically, marami din. So, yeah, minsan din may sign ng mga autoimmune problems, no? For yung mga lupus. Ayan. So, meron din sila, no? So, parang meron silang periungual erythema, yung namumuli yung parang yung sa gilid po ng mga nail folds natin. So, usually yan. Kapag may lupus. So, kailangan tapos meron po silang parang mga telangiectasia or yung mga maliliit na vessels na nag-form. No? So, because they have also yung mga problems nga po sa mismong vessels, blood vessels. So, they're also affected. So, nails can also be a manifestation. So, you have to check regularly. Manifestation lang yun. Makikita mo lang na baka may lupus ka because of the changes sa nails mo. Yes po. So, yun. Not everyone will present like that. But yun po yung mga isa sa mga pwede naming i-check. So, part yan overall. No? Not just your nails and not just your skin, but also your nails. Ayan. Okay. Yung mga ingrown, Doc, kasi yan, ang kanilang pinupuntahan kapag may ingrown nails, yung nail technician nga, para tanggalin daw yung mga gilid-gilid. Yes. Kaso nagkakasugat. Yes. So, we have to be careful po, no? So, yung mga, because once na-nick na yan or nagkaroon na ng parang skin defect, no, madali na ma-infect, especially if the patient is diabetic or he or she is deemed immunocompromised. So, basically, mahina yung panglaban sa infection, no? Mabilis silang mag-progress, no? Especially kapag hindi nagamot kaagad. So, sometimes they think, okay lang, hindi ka na ako magagamot, no? And then, nakita natin the next day na magana siya, nagka-cellulitis na, so it has already affected the subcutaneous area. So, yung even yung mga... Yes po. So, yun na yung parang minsan, sometimes they could also lead to your gangrene. Yan. So, yung nag-necrose or parang namamatay na yung tissue. So, yun na po yung ano. So, hindi naman sa tinatakot, but we have to keep this in mind, no? So, whenever siguro kung as much as possible, we have to na lang po, no, iwasan na lang po sana na manipulation in these areas because these are also prone to your infection. Manipis yung skin, no? So parang yung gilid, no? So madaling manik, no? So warm moist area also madaling mapasukan na kung ano-ano, kung iba't ibang klase infection. Yan. So sino-surgery niyo yun, Doc? So sa surgery, whenever yung sa mga ingrown, no? So usually ito basically may mga different types naman ng treatment. So they can do your partial ungectomy, yung parang or your wedge ungectomy, yung tatanggalin lang yung nail. No, but usually tutubo naman din siya. So wag na lang po sana magpunta sa mga as much as possible kasi sometimes we don't know kung na-sterilize pa to or nag-undergo ng sterile process kumbaga. Tsaka hindi nila alam yung operasyon na yun. So basically, so we have sa doctor, no, sa dermatologic surgeon, no, so pwede po tayo yung mga parang nag-fellowship pa po sa surgery, no, so they can do those procedures, no, para at least po sure tayo na hindi siya mag-lead to sa mga severe consequences. Pero kanina, Doc, nabanggit mo yung tungkol sa cancer sa nails. No? Yes. Makikita yung cancer dun mismo sa kuko. Ano nga, Doc, itong mga sinasabi mong cancer sa nails? For this one, so common yung melanoma among Asians. No? So usually medyo very black, brownish, or iba-iba yung kulay ng itsura na. So it could present as parang, because this is yung nunal, pangit na nunal na tumubo sa ilalim ng nail bed. So basically, we can have yung Hutchinson sign. So ano yung Hutchinson sign? Yung parang nag-e-extend na yung kulay, yung dark
area dun sa labas, dun sa lateral and sa proximal nail fall. So basically, pag yon hindi siya pantay-pantay. Ayan. And whenever we do the dermoscopy, yun nga, there's a irregular border. Tapos parang may minsan dark brown, black, brown, light brown. So iba-iba yung kulay and malaki po talaga siya. Mabilis siyang lumaki. Yan yung patay na kuko, ang tawag. Yan yung parang, yun yung melanoma. So yun yung mga subungual melanoma. Sometimes they can die in later on yung sa process. So I think nabanggit kanina no, your A, B, C, D, E, F. No, so criteria ulitin ko lang. So age, people who are 40 to 70 years old, no, prone to melanoma. Also yung mga Asians, African Americans, usually common din siya. Tapos your B, yung mga borders natin, usually irregular po sila or blurred yung mga melanoma. Also yung width, no, usually more than 3 mm or at least 2/3 sabi nga nila, yun daw yung itsura ng ano. And also yung iba-iba yung kulay. So, brownish or black discoloration, yung itsura black, even black. Okay. C, changes, no? So, nagkakaroon ng pain, bleeding, or sometimes, yun nga, nag-iba lang, lumalaki sila kaagad. So, yan. So, digit, usually involvement, usually yung mga thumb, higher degree of involvement than your, yung toes, yung big toe, than the rest of other digit. Yan. So, yung family, yung F is family or personal history ng cancer. Evolution, I think yun. So, yun nagbabago siya. And then, F is family history. Family history yan. So, usually, pag mataas, syempre, yung history ng sa family or personal, even ng cancer or skin cancer, there is usually, parang ano siya, mas prone din tayo na magkakaroon ng melanoma. So, pwede bang mawala ang cancer kung tanggalin mo lang yung kuko na yun? This one, we need, usually in exercise, no, not just the nails, we have to take note that it is yung underneath, yung nail bed na talaga involvement. So sometimes they do excision, so wide excision, depende po sa mga sayan. So tatanggalin or even your amputation, so they can also do that. So so depende po sa depth ng involvement. So yan. Oo, pero malaki ang chances of recovering or makakaligtas ka sa cancer kapag ginawa na yung excision na yun? Depende po sa stage. Yan. Usually, syempre, kapag meron na tayo nakitang mga metastasis or kalat sa ibang parte ng katawan, so mas mababa na yung chances. So, poor survival. But yun nga, that's why it's very important to screen yung nails natin or yung skin or yung mga, even yung paa natin every now and then, just to check for these moles or nagbabagong mga lesions po. Wow, oo. Biruin mo, kukumul lang yan. Pagkatapos yung pala, cancer na yung kinakaharap mo. Pero, chemotherapy rin ba sila, Doc? For this one, usually, they can also undergo your chemotherapy. No, so excision, ayan. So other modalities, yan po yung mga ginagawa natin. Okay. Anyway, mamaya ay ang payo naman ni Doc para mas mapangalagaan natin ang ating mga sarili, kaugnay ng ating mga kuko. Yan po ay sa pagbabalik ng Botika ni Tita. Sino ba ang hindi pumunta ng butika sa atin? Lahat naman yata tayo nakarating na o kaya natulungan na ng butika para sa mga hinahanap nating gamot o kaya mga bagay na pwedeng makuha sa butika. Narito na ang programang tutulong sa'yo sa atin para magabayan tayo, para tama ang serbisyo at produktong makukuha mo. Ang Botika ni Tita. Kasama si Tita Marou Pahati-Sarne. Kaagapay ang mga ekspertong magbibigay gabay sa mga gamot, supplement o kaya kahit na anong produktong pwedeng mabili sa loob ng butika. Kinig na sa DWIZ Manila, DWIZ News FM Nationwide at panoorin sa Aliw 23, DWIZ Facebook at YouTube. Magpagaling at magpa-healthy kasama ang Botika.
ni Tita. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. My name is Joan Menco. Isa po akong grief and end-of-life coach. Kung ang buhay ay parang daluyong na mga alon na may oras na pag-akyat at pagbaba, as a grief coach, ako ay sumasabay sa mga may pinagdadaanan para hindi sila malunod. At ang bawat karanasan ay nagdadala ng bagong aral at pag-asa. Naranasan ko na mawala ng mga mahal sa buhay, makipagbaka sa problema sa kalusugan, maging broken-hearted at kung ano-ano pang pighati-dala ng buhay. Through it all, I've learned that resilience isn't just a one-shot deal but an ongoing process. And as a grief coach, I guide others as they navigate the unpredictable waves of grief, drawing strength not just from my own experiences of pain and losses, but most importantly, from the unwavering promise of healing found in Psalm 103 verse 7. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. And this is a trustworthy promise na kaya kong ipatotoo. If you need hope in the midst of your dark tunnel, healing in your pain, and joy amidst your turbulent tempest, like me, you can follow Jesus. He will give you strength when you're hopeless. He is Jehovah Rapha, the God who heals. Ako po si Joan Menco, and I follow the only one, Jesus. Follow the only one. Follow Jesus. Brought to you by MX3. MX3. Tunay, natural, at original. Sa eternal plans, you're in better hands. Peace of mind, security, ang alay sa iyo. Mag-eternal plans ka na. Bingo sa saya, at plus sa panalo. Bingo ka't panalo dito sa Bingo Plus. Invited ka sa biggest ever jackpot, sali na. 154 million pesos, sali ka. Instant cash out dito and may welcome bonus. Up to 4,317 pesos. Just 1 peso to play, kaya mag-Bingo Plus today. Bingo sa saya, at plus sa panalo. Bingo ka't panalo dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Bisyo ang magserbisyo. Ako si Senator Kuya Bongo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Ako po si Mr. Epektibo, Philip Salvador. Si Mr. Malasakit, Senator Bongo. Tanda ng pinagkakatiwalaang produkto ang pagkilala ng iba't ibang institusyon kasabay ng mga taon na pagbibigay ginhawa sa inyong mga karamdaman. Ang Herbalaya ay kinilala bilang dekalidad na produkto ng Asia Pacific Awards Council, Q Asian National Product Quality Excellence Award at Elite Business Award. Ilan lamang yan sa mga patunay na ang Herbalaya Liniment Oil ay ligtas na maaasahan sa sakit ng ulo at katawan. Maging ang kilalang journalist, public servant at beauty, health and wellness ambassadress na si Nina Taduran ay kumbinsido sa pagiging epektibo nito. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa siguradong ligtas. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. DWIZ. Sino ba ang hindi pumunta ng butika sa atin? Lahat naman yata tayo nakarating na o kaya natulungan na ng butika para sa mga hinahanap nating gamot o kaya mga bagay na pwedeng makuha sa butika. Narito na ang programang tutulong sa'yo sa atin para magabayan tayo, para tama ang serbisyo at produktong makukuha mo. Ang Botika ni Tita. Kasama si Tita Marou Pahati-Sarne. Kaagapay ang mga ekspertong magbibigay gabay sa mga gamot
gamot, supplement o kaya kahit na anong produktong pwedeng mabili sa loob ng butika. Kinig na sa DWIZ Manila, DWIZ News FM nationwide at panoorin sa Aliw 23, DWIZ Facebook at YouTube. Magpagaling at magpa-healthy kasama ang Botika ni Tita. Okay, balik po tayo dito sa Botika ni Tita. So, Doc, Rahina Galvez, ano uli yung A, B, C, D, E, F? A is for age. Yes, so 40 to 70 years old, usually they're more prone to your melanoma. And also yung mga Asians, yan. So tayo mga Asians, also prone African Americans. Yan. So B is yung size po, so more than 3 millimeters, no? And also yung borders po yung borders. So that's your B. And then pag irregular and blurred yon, so pangit siya. So baka we're dealing with the melanoma. C, of course, yung mga changes. Ayan, so pag may pain, may symptoms, may bleeding, we need to biopsy it. So yung letter D is actually yung sorry. So yung D is letter E muna tayo. So extension, yung extension is yung parang the pigment itself. So we have this yung Hutchinson sign. So medyo lumalabas na siya sa nails, yung kulay, yung itim, yung pigment natin. So yung F is your family history or personal history of your baka mamaya ng skin cancer, may namana kayo. Yes. And then yung D, yon. So that's your digit. So usually the thumb is the more commonly involved. Yes, the thumb and also yung big toe. Yes po. So yung ibang digit not so much, but of course we could still see your melanoma. So those A, B, C, D, E, F, those criteria, yun po yung pwede nating use to check if there's the rule in, rule out. And then we can do the biopsy, of course, so which is the gold standard pa rin ng pag-diagnose ng any type ng mga cancer. Okay. So, Doc, ano may papayo mo sa ating mga kababayang kaugnay na pangangalaga sa ating mga kuko? Okay. So, sa fungal infection, syempre para maiwasan natin is, of course, iwasan po lagi mabasa as much as possible. Trauma also. So, yung pagkakaroon ng, yung pagsusuot ng mga masisikip na mga shoes, no? Occlusive footwear, ill-fitting shoes, syempre, they're prone to your damage of the barrier. So yun, iwasan natin siya. Yung palaging pagpapalinis ng kuko, yun talagang ginagano. As much as possible, yes po, iwasan natin sana siya. Nakanipis ba yun ng kuko? Hindi naman, but nakaka-damage siya actually. Pwede siya and also syempre the nail polishes, no? So pwede rin makahina din sila nung keratin, ng nails natin, no? So yun yung iwasan. Paggamit ng personal protective equipment, so your gloves, yan. So yung mga iwasan yung mga strong detergents, strong irritants also. So yun yung mga gawin natin. Iwasan nyo na maghugas ng pinggan. Sabihin nyo sa asawa nyo, hindi pwede. So of course, sisira ko. Yan. So yes, and of course, yung syempre, yung palagi ang pag-inspection, no? Pag-inspection sa mga nunal or sa mga nails natin or sa paa, usually yan. And then, of course, mag-consulta po sa mga board-certified dermatologists. Pero totoo ba yung pag daw nilagyan mo ng garlic, yung mga dulo ng kuko mo, ay mas titibay daw siya? Totoo ba yun, do? This one naman po. Walang scientific evidence pa. Yes, they say the garlic can they can improve the inflammation, but it hasn't really, wala naman po talaga, hindi siya na-advise. So, we have to check po ano po talaga yung totoo. Kaya nga. Pero ang totoo nito, kapag kayo pumunta po sa dermatologist at pina-check nyo po ang inyong kuko, mahuhuli agad kung ano ang problema ng inyong mga kuko at mabibigyan ng solusyon. Yes. Diba? Kaya hanapin nyo lang Dr. Rahina Galvez sa Makati Medical Center. Ayan. Tsaka marami pang iba. Makikita nyo na lang siya. Magugulat na lang kayo. Ay, andito rin pala si Dr. Rahina Galvez. At syempre may Instagram din siya. Pero kung hindi nyo pa rin mahanap, doon lang sa Doc Pakwiki. Hanapin nyo po sa TikTok, #DocPakwiki o kaya po sa Facebook
Facebook, Marou Pahati-Sarne, o kaya sa YouTube, Doc Pakwiki rin po hanapin nyo. Makikita nyo po doon si Doc Regina Galvez at ang kanyang mga pagpapaliwanag. Thank you so much again, Doc. Salamat Thank din. you so much. At syempre, sa lahat ng ating mga kasamahan sa Makati Medical Center, salamat po sa inyong suporta. At syempre kay Mark Fanelas, gayon din ating mga kaibigan po sa ating production. Syempre, ang ating executive producer, si Anton. Nandyan din po si Nino Noval and si James Eden. Gayon din si John Lloyd. At sa ating technical engineering, salamat sa inyong lahat dyan, sa New Center. At sa ating mga bossing, Sir Edgar Gabangon. Happy and congratulations. Happy birthday dapat eh. Hindi, congratulations po sa inyong mga awards na na-receive just recently. Congratulations, you deserve it, boss. At syempre, para sa tamang reseta, dito lang po kayo sa Botika ni Tita. I am your Tita Marou Pahati-Sarne. Bye! Sino ba ang hindi pumunta ng butika sa atin? Lahat naman yata tayo nakarating na o kaya natulungan na ng butika para sa mga hinahanap nating gamot o kaya mga bagay na pwedeng makuha sa butika. Narito na ang programang tutulong sa